Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Pisces. Pisces, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading ha. Pero ang way ng reading natin ngayon, explain ko lang muna no. Um gumawa po ako ng video ng all zodiac sign from Aries to Pisces. Tapos uh, lahat ng reading na yun, ano, puro keywords lang po ang kinuha ko. So meron kang keywords doon Pisces na yung overall na ah uh, energy mo sa susunod na buwan ano which is na yung sumabay ka sa daloy and then sa love life mo na kumpleto mo na ang isang cycle yan ang keyword and then sa career maging proud ka sa sarili mo and dun sa finances mo uh, magbubunga okay so ngayon keyword pa lang kasi yan ano ng uh, sa overall zodiac sign na inupload ko video at dito ko ngayon hahalukayin kung ano ba. Kung baga, yung breakdown ng baraha, dito natin, ng keyword mo, hindi baraha, keyword ng mga uh, lahat ng lab life, career, finances mo, at yung overall na energy mo. <clears throat> dito natin hahalukayin, ha? At, tsaka, doon nga pala, Pisces, <laughs> maraming, maraming salamat sa mga emails. At tsaka sa donation, thank you po ha, Pisces. Thank you, thank you highly appreciated. Um, ano bang sasabihin ko sa inyo? Ah, yung nagtanong about sa mm, sa third eye. Um, sa third eye po, marami talaga tao nang naghahangad talaga ng third eye, ano? Alam nyo, kung meron kayong mm, kasi gift kasi yan, ano? Lahat naman tayo may third eye. Pwede mong i-activate yan through kundalini. Uh, spiritual awakening din. Spiritual awakening dahan-dahan, kundalini biglaan. So, uh, mostly ano, sa mga western country, kundalini ang ginagawa nila kasi nga mabilisan ano. Uh, maopen ma-open mo talaga ang third eye mo. Pero, once na open mo ang third eye mo, maaari kang gumulong sa negatibo at sa positibo. May pagsubok na mangyayari sa iyan. At pag nagpadala ka sa negatibo, tuon ka talaga sa negatibo. Okay? Pero pag nalampasan mo ang pagsubok na yun, sa positibo ka. So, ang mga pagsubok na yan is either na tao, pera, kaganapan. Uh, kung gusto mo maging fame, maging uh, milyonaryo, possible yan. Pero, kung ikaw ang magiging isang light worker, so, dapat hindi ka mag-focus sa pera lang. Dapat, mag, magbibigay ka ng enlightened sa ibang tao. Alam mo yun? Kaya may bayad, kaya wala. Yun yun. Okay? So, huwag ka masyadong ma-obsess sa third eye. Mag-open ang third eye mo kapag gumawa ka ng prayer meditation. At sa kakagawa mo niya, i-devotion, ano? Devotion mo yan. I-devote mo ang sarili mo. Then, huwag kang mag-expect. Then, sa kakagawa mo yan, hindi mo namamalayan, dahan-dahan, nagiging spiritually awakened ka na. Hmm. Ganun yan, ha? Okay, so, Pisces move on na tayo sa iyong reading ano? sumabay ka sa daloy yan ang iyong uh, mensahe <clears throat> sumabay ka sa daloy Saraswati, Mastery. Hmm, ang galing ah. Mastery. Shakti, <laughs> Transformation. Okay. Hmm, Pisces, ikaw ay may kapangyarihang intelektwal. Malinaw ang pag-iisip mo. Tingnan mo naman. See? Nagaano yung crown chakra mo. Alam mo ang chakra natin, minsan mayroong mga tao na dito lang ang open. Yung iba naman, heart lang ang open. So, kailangan i-align yan. Pero sa iyo, Pisces, ano? Malamang uh, yung iba sa inyo, crown chakra lang ang open. Yung iba sa inyo, align talaga. Well, kung ano man yan, marami kayong Pisces. Kaya malamang yung iba sa inyo hindi makaka-resonate. Pero sinasabi dito ng baraha, ikaw ay may kapangyarihang intelektwal Malinaw ang pag-iisip mo. Makakatotohanan kang tao. At naiintindihan mo yung uh, authority na sinasabi. Hmm. Meron kang malaking responsibilidad dito. Hmm. Responsibilidad. Humor. Okay. Alam mo, sa, sa mundo ng spirituality, hindi makailangan kailangan palaging serious. Kasi alam mo, life is, ano lang eh, life is experience. Yung iba, pag mayaman ka, sabihin mo, life is game. Hmm. Kasi may pera ka, milyonaryo ka. Pero, pagka ah uh, talagang konektado ka sa Heavenly Father, kasi protektado ka. So, mararam mararamdaman mo, this is just an experience. Kaya, kailangan palagi kang smile, ganun po lang, huwag ka masyadong mamroblema. Kasi, hindi naman temporary to. I'm sorry, I mean permanente. Temporary lang ito, buhay natin. Kaya, huwag ka masyadong maano, yung iba sa inyo, no? Pero, tingin ko, itong Pisces na to, nagpapahiwatig ang baraha mo ng spiritual understanding flow. Kaya ayun. Kaya sumabay ka sa daloy. Let it flow. Yan ang sinasabi sa inang baraha. Ang galing nga. Ganda ng ano mo Pisces ha? At Pisces, may kakayahan ka makakita ng higit pa sa material na mundo. At maunawaan ng pagkakaugnay sa lahat ng bagay. iyan ka Pisces. Dahil siguro water sign ka no. Pero hindi eh. Yung cancer, hindi ganito ang reading ko eh sa ibang water sign. Ikaw lang talaga, Pisces, ano? Ang ganda ng ano mo. Parang last time, gan ganito rin kaganda ang ano mo, ha? Ang reading mo, ha? Hmm. So, ibig sabihin, follow the flow. Let it flow. Let it go. Kung ano man yung mga ano mo. Tingin ko sa'yo, Pisces, masayahin kang tao. Ah, uh, hindi mo siniseryoso yung mga bagay-bagay. Hindi lahat, ha? Hindi lahat ng Pisces. Hmm. matalino ka. Or kung sabi mo, hindi man ako matalino ma'am. Oo, oh, hindi ka matalino, pero sa ibang bagay. Mm. Meron kang talino. Malamang na, mailalabas mo pa lang yan next month. Mm. Kaya lang, tandaan mo ha, kasi meron ka ditong uh, Mastery, Saras, uh, Saraswati, Shakti, Transformation, and Uzume at reya. Huwag kang mag, ano ha, uh, huwag kang mapag, maging mapagmataas. Mm. Kasi meron kang Baka dumating na ang calling mo, 'yung iba sa inyo, no. At lumilitaw sa baraha, nagmumungkahi na dapat mong mapanatili ang iyong layunin, 'yung kasalukuyan mong sitwasyon hanggang sa susunod pang buwan, darating pang June, July, August, forever <laughs> ng buhay mo. Maganda ang enerhiya mo, Pisces. Hmm, kailangan ay pagpatuloy mo yan. Kasi, ah uh, Pisces, kailangan mong gamitin ang iyong likas na talino. Ayan, oh, meron kang likas na talino. Open yung crown chakra mo. Mm. Kaya, ilabas mo yan. Likas na talino yan sa'yo. Para ipaalam mo na kung ang bawa sa, sa kapaligiran mo, no? paalam mo sa kanila yung iyong punto, at makamit mo rin yung iyong laya, layunin ano. Hmm. Kung ano man ang gusto mong i ihayag sa mga tao sa kapaligiran mo. Ihayag mo na, ipa-express mo na, ganun. Hmm. Bukod sa iyong karanasan sa edukasyon, dapat maging matalas ka at maging mapagmasid ka rin ano, maging sharp para makita mo ng malalim yung mga kaganapan kung may problema man, kung ano man yan, lahat makakita mo yan, Pisces. Mauunawaan mo yan, Pisces. Sa simula, syempre, kahit hindi mo maintindihan, pero hindi naman lahat ng bagay maintindihan mo talaga, dito sa mundo natin, ano? Pero, uh, in some point, ma magiget mo. Matala siguro ang intuition mong Pisces, ano? So, move on tayo sa ilang sa iyong love life, ano? sabi kasi na kumpleto mo na ang cycle ng iyong buhay. Kaya tumingin ka sa panibagong pangarap. Maari kang gumawa ng plano, mga desisyon, kung ano man yan, ay hahalukain natin. Pisces. Parang, Pisces, kung gusto mo mag, magpa-personal reading ka sa akin, lalo na pag sa spiritual reading, gustong gusto ko yan. At ang pinakagusto ko ay ang i-ascend kayo. I-elevate ang inyong uh, vibration, ang inyong motivation. Siyempre, light worker ako. Okay, bakit ba? Bakit yung cycle ni Pisces? the initiation, rite of passage, crossing the threshold. Leap. You go first. The universe will catch you. <laughs> you go first. Oh, ikaw na, Pisces. Galing mo, ah. Um, ang malaking plano dito, Pisces. Unahin mo muna to becoming clean. Ano? Hmm. You go first kaya nga. The universe will catch you. Kaya sabihin mo yung katotohanan tungkol sa isang bagay na malamang meron kang inilihim dito sa person mo. Ano? Kung dati nagplano ka, hindi nagwork, makakabuting baguhin mo yung diskarte. Panibago okay Lemuria creating heaven on earth's happening <laughs> hmm ano ba to nakita mo na ba ang ano mo ang twin flame mo soulmate romantic soulmate hmm oh, baka ngayon mo palang matatagpuan ito Pisces, yung iba sa inyo next month makikilala mo hmm hindi ko alam kung anong diskarte ang ginawa mo. Kaya sinasabi dito, baguhin mo yung diskarte mo. Hmm. Hmm. So, yung iba sa inyong Pisces, ganyan. Uh, meron, nag approach ka siguro. Uh, hindi nag-work. So, hindi ko sinasabi lahat sa inyo. Twin flame yan, no? Dahil hindi naman to personal reading, ano? So, kung meron ka mang prospect, kung anumang sitwasyon, relasyon ang meron kayo ng person na to, then kung hindi nag-work yung iyong uh, diskarte, yung isang iyong strategy, i-change mo siya. Yung iba sa inyo, nakakita ko rin na meron kasing panlilin lang na naganap dito. Ano? Hmm. hmm pareho sila dito ah. Ladies, double missions, channeling and uplifting your humanity. Okay kung nakikipaglaro, maaaring itong person mo sa inyong relasyon, sa inyong connection, malamang na magtatapos na to. Kung meron man lokohan na nangyari sa inyong sitwasyon, just like na nagkakilala kayo pero sa internet lang, chat-chat lang kayo, matatapos na to. Period na to. Tapos na yung cycle na yan. Sa susunod na buwan, tapos na yan. Wala na yan. Hmm. Kasi maano mo na malakas kasi ang intuition mo eh. Ano? Parang magkakaroon ka na ng realization. Ay, tama na. Ano na to? Kalokohan na to. Hmm. Merong mga mabubunyag na kasinungalingan, mabubunyag na kung ano man yun, yung kung sino man yung taong yun, yung person na yun, meron ka malalaman sa kanya, may lalabas. So, dito mo malalaman na wala palang katapatan. Hmm. Kaya, para ka nag-astral project, humiwalay ka na eh. Para, ay, babay na. Ganyan. Go ka na. Aalis ka na dyan. Tatalikuran mo na yan. Maaaring iba sa inyo, na-stress kayo dito. Super anxiety ang na naramdaman niya no? hmm. Meron kayong, meron kayong mga malalaman dito next month. Mm -mm. At sinasabi sa yun kasi sa keywords mo nga, no, may malaki kang decision na darating. So, malamang sa susunod na buwan, yan ang magiging decision mo. No? It's either natalikuran siya or pagpatuloy mo kung talagang mahal mo itong taong to. Or depende sa iba sa inyo kung anong sitwasyon ng meron kayo. No? Kung magkarelasyon na kayo, mag-asawa kayo. Ano? Baka kung ba mag-asawa kayo na na, na na booking. Na booking si mister na meron palang ganito, ganyan. Kung ano man yun, ano? So, malamang na tutuldukan mo na to. Mari ma sa hiwalayan or ma, ma, ma ang tawag dito, mag-uusap kayo na para matapos na ako ano man yung issue na meron kayo. Hmm. Yan ang nakikita ko. Kung ikaw ang single na Pisces, ano, ang pag-ibig, darating din sa'yo, yung love life mo. At, tingin ko naman, sa nakakita ko sa barahang to, mm, mukhang mas higit pa. Siguro hindi lang isa ang taong darating sa'yo dito. Masasabi kong manliligaw sa'yo, magkakagusto sa'yo. Yung iba sa inyo, malamang twin flame yun. ano? Hmm. Matatagpuan nyo dito, twin flame yun. Soulmate. Hmm, align your life what is not aligned or needs to change. Hmm. Malamang na magkakaroon ka dito ng matinding attraction. At sexual passion din, ano? Ngayon din, ang romansa. Malalim na connection at mutual understanding dito. Kung may person ka naman, ano, Pisces, ah, uh, bawa magkarelasyon kayo, Last month, hindi maganda ang inyong samahan, ano? Medyo, uh, inisip mo, delikado na kami nito. Mukhang, ano, Dito nakakita ko. Pwede mong asahan na muling mag-spark, mag muling mag kayo. Mababalik yung pagmamahalan. Kung dati na-slice kayo, na putol ngayon mag a yan. Mababalik. Hmm. Kaya, ang banding nyo lalong tataas lalung magiinit. Hmm. Yung higit pa sa dati ano, mas lalo kayo uh, gusto, maghahanapin nyo talaga ang isa't isa dito. Pero yung iba sa inyo no, itong person mo meron talaga kayong ano dito. Spiritual, emotional, mental, physical connection. Nagsama-sama na yan dito. One, two, three, four, five. Oh. Spiritual, emotional, mental, physical. Ano pa ba? Hmm. Pero may, mayroon kayong ganyang klaseng connection. Hmm. Alam mo, Pisces, maraming tao naghahangad ng ganitong klaseng ano ha. Ang ganitong klaseng reading. Hmm. Gusto ko talaga bigyan kita ng ano eh, ng, ng personal reading eh ang ganda, ang ganda talaga. Mm. Yung mga ganitong reading, hindi, maraming tao na gaano, pero hindi nila napapasa kamay itong mga ganito. Mm -hmm. Pisces, ang galing mo. Well, move on tayo sa iyong career. sa yung baraha ko. Naghalo-halo na dito. <laughs> Naghalo-halo na. So, yung sa career mo, hmm, dyan na lang, hanggang dyan na lang yung love life mo, ha? Kung gusto mo ng personal reading, kontakin mo na lang ako. Ang hmm. ganda lang ng ano mo. So sa career mo, maging proud ka sa sarili mo, no? Halukayin natin 'yan. Halukayin natin 'yan. Talisman. Talisman. magic prayer. Stuck in the mud. Sacred pool. Okay, naget ko na. Hmm. Tingin ko sa Pisces, ano? nagawa mo na yung dapat mong gawin. Sa trabaho, sa opisina siguro, ano? But still, kailangan mo pa rin ipagpatuloy kung ano man yung ginagawa mo. Kung ano man ang klaseng karira meron ka, ano? Dahil <clears throat> well, nakakita ako sa'yo, no? Feeling mo siguro tapos na, satisfied ka na. Uh, nagawa mo na. Or malamang yung iba sa naka, naka, nagkaroon ka kayo na successful. Successful career let's say, yung bawa, kung uh, real estate ka, sabi na lang natin, nakabenta ka, gano'n, ano. So, dito, um, na, na, nararamdaman ko sa'yo na, dito ha, sa, sa, unang baraha dito, dahil nga, open ang iyong crown chakra, no. Um, masasabi ko na, nakaramdam ka na satisfaction, naging satisfied ka. Pero sinasabi sa'yo ng baraha na starting next month ulit, meron ka pa rin pagsubok. Matendensin mas mastak ka. Ano? Kung baga sa artista, kahit na mas ka, the show must go on. Hindi pa tapos ang career mo. Hindi ko alam kung ilan taong ka. Baka yung iba sa inyo, malapit na kayo maging senior citizen. <laughs> uh, ilang, ilang buwan na lang, ano? Maano na kayo. Pero, still, the show must go on. Kaya kahit sabihin mong meron ka ng natamong satisfaction, meron ka ng, uh, meron ng natapos na cycle, meron ka pa rin kailangan gawin. Okay? Hmm. Kaya na mag-adjust na kung ano man ng uh, sitwasyon ng meron kayo. Wala na akong space dito eh. So, ngayon, uh, sinasabi sa'yo dito ng baraha, ano? Hmm. Iwasan mo ang ang tawag dito? Job hump, hump, hopping, hopping, hopping. Anong tawag sa Tagalog? Uh, sa, sa, Tagalog, sa English. Job hopping, yung ganun. Yung palipat-lipat, yung ganun. Malamang yung, yung iba sa inyo, palipat-lipat kayo na trabaho. Yung iba naman, palipat-lipat ng, sa loob lang kayo ng kumpanya, pero palipat-lipat kayo ng departamento, mga ganyan, ano. Dahil may kung anong problema, ano. So ngayon sa pagpalipat-lipat po, sa pagpalipat-lipat mo, nag-iiba ang toka mo. Alam mo yon Ngayon, maiklim panahon lang ang nangyayari. Parang dito gagawin mo yung trabaho. Mata manbawa na, da, let's say, nagtatrabaho ka sa, sa, sa marikina, sa sapatos. Dati, taga-tapyes ka lang. Tapos yung isa naman, taga tahi Yung isa naman, taga-dikit. So, yan madali lang yan. Ha? Example lang yung sinasabi ko para maget nyo agad. Pero, ang nangyayari sa Pisces, ano, ibang Pisces siguro ganito ang, anong, ang ugali nyo. No? Palipat-lipat kayo. Maring company or sa section ng ano sa trabaho nyo. Then, nililipat din naman kayo ng inyong company. Ano? Pero, ang nangyayari kasi, dito nakaslice nga yung mukha mo. Ang nangyayari kasi, uh, parang, may natatandaan ka dito ang trabaho, tapos dito, pa konti lang. Dito, kumbaga sa, sa cake, tinikman mo dito, tinikman mo dito, tinikman mo dito, tinikman mo dito. Anong nangyari? Para kang si Jack of all trades and master of none. Yun ang mangyayari sa'yo. So, kailangan next month, mag-start ka na, baguhin mo na yung ganyang uh, pag-uugali mo. Kung ikaw ang ganyang Pisces, ano? Hmm. Kung dati proud ka dahil meron ka na-achieve, kailangan i-maintain e mo kung ano man yan. Huwag kang kung ano-anong pinagagagawa mo. Okay? Yung ibang Pisces ha. Hmm. Marami kang karanasan pero ni isa hindi mo naman na master. Kaya alam mo ang talisman yan yan eh. Kailangan masterin mo yan. Ganon din ang magic prayer. Kailangan masterin mo yan. Hmm. Kaya iwasan mo ang maging jack of all trades. Baka yung iba sa inyo kasi nga naka, naka parang feeling nyo successful na kayo, naging satisfied na kayo sa nakatoka sa inyong trabaho, then next month yun ang binabalak nyo. minabalak nyo gawin, ano kaya kung gawin ko dito yung gano. Pero sinasabi sa inyo ng baraha, no, masterin mo kung ano yung dapat mong masterin. Then kung sa tingin mo na dapat ka lumipat at yun ang gusto mong masterin, then lumipat ka. Pero huwag kang uh, natinas short time, period of time, ano? Kasi, yun nga ang mangyayari sa'yo, no? Jack of all trades and master of none. Hmm. Marami kang skill, pero while, hindi mo naman master kung anong. Wala ka naman isang master. Kailangan, yung isang bagay, master mo muna bago ka lumipat sa isa. Kung gusto mong marami kang skills na ma-adapt, ma ano? Hmm. Kasi nga, matalino ka, Pisces. Open yung crown chakra mo. Hmm. At the same time, kasi ang pag open niya at hindi balance, hindi mo na align yan, makalat ang utak mo. Scattered, scattered brain ang mga mangyayari sa'yo. Kaya may, may tao na hindi makapag-decision agad-agad. Meron namang Pisces na uh, puro daydreaming na lang, hindi na isasagawa. Ganyan ang mangyayari kapag uh, hindi align ang iyong ano ang iyong crown chakra. Okay, Pisces? Hmm at saka Pisces, mayroon kang maraming ano eh, marami kang energy, energy sa curiosity, which is under, understandable naman dito sa mga baraha mo. Ano. Pero, sa ngayon, hindi talaga ito ang nakadirekta sa anumang bagay na para yung parang yung paglalabasan mo. Maghanap ka ng yung, wala ka bang hobby, Pisces? Ba't hindi ka maghanap ng hobby? para yung outlet mo na andun sa hobby mo. Tapos yung focus ka lang sa trabaho mo. Hmm. Para hindi mo lubos maisip kung ano talaga ang gusto mo eh. Yung gawin mo sa iyong kinabukasan. Kaya sinasabi sa inang baraha, master mo yung sa trabaho mo lang. And then kung magulo ang utak mo, humanap ka ng hobby. Baka later on yung hobby na ginagawa mo, yan ang maging master mo. Yan ang maging pagkakitaan mo. Okay? Nag-get mo yan, Pisces? Kung gusto mo ng personal reading, kontakin mo lang ako. No? Okay? So, maaari kang lumipat mula sa isang trabaho patungo sa isa pa trabaho, lalo na kung feeling mo talaga boring, ano? Hmm. At wala na doon talaga yung motivation mo. Kasi tingin ko sa'yo matalino ka. So, talagang ganun talaga ang, ang mangyayari, ano? Magiging bored ka talaga. Kasi, pag matalino ka, na, na ano mo na, naintindihan mo na yung trabaho niyan. Parang chicken feed na lang sa'yo yan. Hmm. Kaya bumaba ba ang iyong motivation, hindi ka na inspired. Meaning, kailangan mo na talagang mag-level up kung ganun kang klaseng Pisces, ano? Pwede ka rin magpasya na hindi na talaga para sa yung pinapasukan mo ngayon. Then, find another job, find another department, magpa ka. Yun ang ano. Hmm. Pero kadalasan kasi Pisces, ano, para talagang makuha mo ang buong lalim, ano, at karanasan sa pagtatrabaho sa isang lugar, kailangan mo talagang mag-commit ng mahabang panahon. Huwag mong madaliin, huwag kang gagawa ng santong paspasan. Kailangan talaga masterin mo yan. Yan ang talisman, yan ang kakayahan mo. At saka Pisces, ang pagiging successful mo, manggagaling yan sa iyong frustration. Mai-stuck ka. Once mai-stuck ka. Oh my God, nandito ako. <laughs> Stuck ka talaga. Pero dahil Pisces, mako-frustrate ka yung frustration mo, ito ang magiging spring. Dito ka tatalon from frustration to another successful life. Hindi lang pang June to, Pisces ha. Hindi ko alam kung sinong Pisces ka, pero take what resonate. At maganda ang mensahe ng baraha sa'yo, Pisces. Kaya, hmm, ngayon dumadaloy ang itong magandang enerhiya, dinadala sa'yo ng, ng universe. Ayan ang sinasabi. You go first. The universe will catch you. Hmm. Kaya, uh, masterin mo mismo yung crown chakra mo, yung energy mo, Pisces. Huwag ka magpapadala sa daloy ng mga kong sa kapaligiran mo. Focus ka sa sarili mo. Okay? Yung dumaloy ang enerhiya mo. Ayan, dinadala na sa'yo ng tadhana. Ang kailangan mo lang, continue. At huwag makakalimutan, humor. mm continue, magsaya ka. Dapat yung ginagawa mo, gusto mo yan, Pisces, ha? Enjoy. Kung ano man ang trabaho ang meron ka. Hmm. Huwag ka lang mag-focus sa pera lang, Pisces. Please. yan ang huwag mo gagawin. actually, lahat ng, lahat ng sojaksay sign, ano? Yan ang gusto kong sabihin. Dahil hindi naman tayo nagpunta sa mundong ito para lang sa pera. Nagpunta tayo dito para sa experience. To learn. To experience. To grow. Yun yun. Yun tayo. So, ibang Pisces, ano, uh, masasabi ko, uh, maraming marami kang idea ngayon, ano, Pisces. Pero, sa susunod na buwan, tingin ko, ubus na yan. <laughs> Pero, kailangan, siyempre, kailangan mo pa rin kung ano man trabaho meron ka, kung ano ginagawa mo. Still, kailangan mo pa rin gumawa ng aksyon, maglabas ng idea, uh, siguro, naggumagawa ka ng presentation sa uh, opisina, ganyan, ano. So, kailangan, motivated ka. Oh, kaya nga, kailangan mo maging maging ano ka eh, energetic, maging masayahin. Kasi the more na masaya ka, the more na passionate ka sa trabaho mo, the more na uh, motivated ka, the more na inspired ka, the more na lalabas ang idea mo. Okay? Sa ganong klasing Pisces, ha? Hmm. Dahil kung wala kang ganyang klaseng action na gagawin, walang magbubunga. Hmm. Yung ibang Pisces, magingat ka sa pananalita mo hindi mo namamalaya, nakakasakit ka sa mga co-worker mo. Kaya ayaw nilang tumulong sa'yo. Okay? Sa kabila na siguro, yung ibang F Pisces, gusto nyong, kaya siguro yan ang frustration mo. Hmm. Kaya next month, kung sa tingin mo ngayon, ganyan ang ugali mo, next month baguhin mo na. Or kung hindi na akong ganyan, o baka next month lumabas yung ganyan klase mong enerhiya na makakasakit ka. Ano? Mag-ingat ka na lang. Ano? Pisces? So, move on naman tayo sa iyong finances. Ang layo ng baraha ko. <laughs> humahaba yung, humahaba yung aking, yung aking ano. Yoisho! siya. Okay, sa iyong finances. Magbubunga ang pinaghirapan mo, sabi, sa keywords. Wala na akong space. Akit muna kayo dyan. <laughs> akit lang, akit lang. Ayan. Hindi na tayo makita sa camera. Isa nakakita ko. Eh, wala na, wala na yung kamay ko. Eh, okay lang. Kasi pag nagstart na ako ng reading ko, kaya ko kasi mag-focus sa reading. Eh. Kailangan ko talagang, ano, um, mabasa yung, kung ano yung mensahe ng baraha. Hmm. Wo. Aite kibishii <laughs> kankyou ni jibun o oite kudasai. Grade. Hmm. Ja jan. Ate de na. Okay, okay. Naget ko na. Ang, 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 ang ganda ng barahang to. Madaling maano ma so anak oh, okay. okay. Pisces, ko na. Uh, yung keyword magbubunga yung mga pinaghirapan mo. So, sinasabi ng baraha. Yes. Yes, yes, yes. Yes na yes. Yung pananalapi mo, finances mo. Kung ano man ang ginawa mo, uh, kung sa mo man uh, inano yung pera mo, no, magbubunga yan. So, meaning may may pera papasok sa iyo. Maring nagsumikap ka para maabot mo ang iyong mga layunin sa pananalapi, ano? Mm. Maaring itong panahon, ano? Ito ang buwan na tamasahin mo yung bunga, yung, kumbaga, ano ba tawag na sa English? Fruits of labor. Ayun. Fruits of your labor. So, marahil na mababayaran mo na ngayon yung mga utang mo, yung mga hiniram mo kasi may papasok sa yung pera. Hmm. Nakahanap ka rin ng siguridad dito, ano? Ay nakikita ko. Kaya makakabuti sa iyo Pisces, huwag kang maging gastador. Ipunin mo yung pera mo. Mag-alukan siya ka. <laughs> Figure na nakakita ko dito. Hmm. Mag-save ka ng pera mo. Pwede ka rin, kasi in the near future, Pisces, dito, ah, sorry ha, kasi ang reading natin hanggang June lang, ano. Pero dito ko nakakita, in the near future, Pisces, yung papasok sa yung pera, yan na magiging puhunan mo. Tandaan mo to, Pisces, ha. Magiging puhunan mo yan. Kau, huwag ka muna maging, maging gastador. Pag may pumasok sa yung pera, kuhanin mo, maglabas ka lang yung kinakailangan lang. Okay? Kasi, meron kang, meron ka siguro binabalak dito. So, another business siguro, ako kung ano man, dito, kailangan mo to sa mga susunod pang buwan. Baka siguro year pa abutin to, no? Pero kailangan mo mag-ipon. Kasi puhunan mo to eh. Okay? Pero hindi ko nahalo kaya niya. Dito lang muna tayo. Okay? So, maglabas ka lang ng large amount kung kinakailangan. Let's say, bibili ka ng figurine. Kung ano bang figurine ang bibilihin mo. Ito, o kaya yung mga parang paso na ewan. Na, meron talagang kabuluhan. Ano? Hmm. Pero kung walang kabuluhan, wag, wag ka nang bumili ng mamahalin ng large amount na pera. Huwag ka maglalabas as long as as long as possible. Okay? At Pisces, baka ma-overwhelm ka sa finances mo ha. Malamang na may papasok sa yung pera talaga dito. Ma um, sweldo siguro ito. Hmm. Kaya makakabuti sa iyo na maglaan ka ng oras para maunawaan mo. Kumbaga, ang sinasabi dito ng baraha, no, Pisces, kasi makahulugan talaga tong barahang to, no, itong Japanese na esoteric card, ano, medyo hihimayin ko lang, ano, baka hindi mo maintindihan. Um, sinasabi dito na maglaan ka ng oras para, ang tawag dito, uh, tuloy na wala, tuloy, in, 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 ano. Kasi dito, Pisces, ano, meron kang, ah, uh, anong ano ba masasabi ko sa Tagalog dito hindi na hindi kasi may malaking kabuluhan ito para sa iyo, Pisces eh. Hmm. hindi lang itong month ng ano ng June kaya yung perang natamo mo this month or this month of June at sa parating pang buwan isipin mo suriin mo kung paano mo napasa kamayan evaluate mo validation ng kailangan anong ginawa mo sa, sa company or kung self-employed ka, paano mo na yan. And, dyan, dyan kasi, ah, uh, dadaloy. Kasi ang, ang ano mo dito, flow. Ang keyword mo din dito, flow. Ano? So, jaan dadaloy yung pera mo, ang finances mo. Pisces. Okay? Kung hindi ako nagkakamali, Pisces, this year, malaking pera ang papasok sa'yo. Hmm. Yay, hey, tama to. Pulang pula. Ang laki. Ang Fiery. Hmm. With the end of this year, Pisces. Maaring business. Self-business. Or sa company mo. Hmm. Hindi ko alam kung anong klaseng trabaho. Or let's say, nag, nag kahit sabi mo, ay, naglalaku lang naman ako ng prutas na ano. No. Meron, meron darating sa yung ano. Darating sa masasabi ko na swerte mo na rin. Pero swerte kasi ikaw mismo ginagawa mo, nagsusumikap ka. Kaya natural lang, fruits of your labor nga ito eh. Okay, Pisces, naget mo yan. Hmm. Kaya huwag kang ma-overwhelm. Relax ka lang, okay? Hmm. Pag-isipan mo kung paano naging umangkop sa yung, yung pera yan, yung pananalapi mong yan. Okay? Ilarawan mo yan sa, sa isipan mo. Hmm. Kaya ang keywords mo sa finances, ano, magbubunga yung pinaghirapan mo. Kaya huwag na huwag mong sasayangin, Pisces, ano. Hmm. Take some time to understand na kung paano yung pananalapi mo, kung paano, uh, kung yung big picture, hindi lang yung ngayon. Hindi lang yung June, July, August. May year pang, may susunod pang year. Ano, Pisces, sana naintindihan mo yan at talaga yung ganitong klaseng reading lalo na pag spiritual reading gustong gusto ko yan kung gusto mo mag ano <laughs> mong personal reading kontakin mo lang ako nagpa pop up naman ako ng email address ko at yung aking ano facebook account pasensya na Pisces ha kasi yung facebook account ko ah uh, 5,000 na katao lang ang pwedeng maging friend so pag merong nag, minsan merong pumapasok, merong lumalabas, hindi <laughs> ko maintindihan, nagre-request. So, pag merong lumabas, ipapasok kita, Pisces ha, pero hanggang 5,000 lang kasi. So, ano na lang, uh, follow mo na lang ako sa Facebook ha, o kaya send ka na lang ng email, kung gusto mo mag, uh, mag-avail ng aking servisyo ha, Pisces. So, Pisces, hanggang dito na lang ha, uh, good luck ha, at uh, masipag ka palang tao, masinop ka pala. I like you, Pisces. <laughs> Okay? So, Pisces, salamat sa like, share, comment, at sa mga cross-watcher. Thank you, cross-watcher na Pisces. Baka yung karelasyon nyo, Pisces din. <laughs> Nakatulad ng na binibigyan ko ng reading ngayon, ano? Or uh, sa ba mga bago kong subscriber na Pisces, thank you, thank you. Good luck sa inyo. Okay? So, hanggang dito na lang. Namaste po. Bye-bye!